yang nakuha na simba na ni ano na tanda sige kutong sama silang biyo maya mo na masalong kaya biyo tabiu di pa masasing ang masulog di masasing po naman po iwan masasing po naman po sa luya na may damutan ising dyan eh
Sinaw ko naman po sa binawa
ng Nupa Nupi, Chongba labi. Chongba maghang na. Kapag sila sa tabiu, kapag sila mampumahan tabiu.
Thank you.